Nag-LS lang ako saglit for to fur kasi tulog na yung alaga ko.
Thank you. Bakit hindi ka nag-vlog? Hanggang dulo talaga. Salamat kung samahan mo ako hanggang dulo. Thank you. Ay ko.
Salamat sa 8 million na patusok dyan. Bigyan mega love shout out. 9 million na pala. Salamat sa 12 million na patusok. Mega love shout out. Thank you. Salamat, Lovelyn Bartolata. Maramdaman ang tusok. Oo nga, naramdaman ko na.
Thank you. Isang oras lang siguro ako kasi antok na ako. Kiray, B. Tingnan mo naman yung eye bag ko. Wow, ang dami ah. Thank you. Salamat, salamat. Sa 22 na patusok dyan. Salamat. Thank you. Salamat. Ikaw lang yata nagbigay sa akin ng ganito karami na patusok. Thank you talaga ha.
Kung marunong lang sana ako gumawa ng ninja, maraming rin akong ninja kaso hindi ako marunong. Mag alas 3 na dyan, hindi ka pa natutulog. Nag-LS si Sir Lino kanina, deadma ako. Hindi na niya ako sina-shoutout, ewan ko kung bakit. Kasi nga nagdaan lang ako sa kanya, sa LS niya kasi yung busy kasi talaga ako. Hindi kasi pwede na mag-focus talaga ako sa LS.
Sana wala nang kembot 1K na. Portoffer, ikaw na bahala sa mga ka-Team Anis magpaliwanag ha, kasi busy talaga ako. Hindi naman kasi pwede na cellphone na yung asikasunin ko, may alaga kasi ako. Papayat. Sana nga pumayat na ako. Portoffer, salamat sa time ha. Buti ka pa. Nandyan lagi pag may LS ako. Kaya nga hindi ako magsawa sa iyo na magsabi na salamat. Salamat, salamat, salamat.
Yung sa akin, hindi ko rin tinitingnan kasi hindi ko alam kung ilan. Ang laki na ng WHO, bakit hindi ka pa na-monetize? Akala ko monetize ka na. Ang tagal mo na nagbablog. Ang kunti pa lang pala ng WH mo. Akala ko marami na. Nako, October 1 mo na tingnan. 4,000 plus na yan. May i-upload ako na video ko, tamsakan mo ha. Baka bukas. One hour lang ako for Topher. Maraming salamat sa 24 mo na patusok dyan ha. Sa uulitin. Hindi, huwag mong pabayaan yung ano mo, YouTube. Mag-focus ka. Ako nga dati sabi ko parang ayoko na. Sabi ng kaibigan ko, huwag mong tigilan kasi sayang yan. For Topher, maraming salamat ha sa 24 na patusok. Ako ay magpapaalam na muna. Matutulog na po. Antok na talaga ako. Salamat ha sa time mo. Ingat ka dyan lagi. Pasensya na sa Team Honest kung hindi ako nakapag-join minsan sa mga LS kasi sana maintindihan nila kasi busy talaga ako. Salamat po Topher. Ingat ka dyan lagi at sana lagi kang manalo sa iyong paligsahan na kalapate. God bless. Bye.